Good morning guys! So for today's vlog, samahan nyo akong linisin at i-properly maintain itong ating center stand. Hindi na kasi siya bumabalik in full 100% once na alisin natin sa pagkakastand niya. So most common cause niyan is nagkakaroon na ng build up ng kalawang sa loob ng shop ng ating center stand. Common cause, nababasa ng tubig or nabababad sa baha. Kaya bago pa yan tuluyang ma-stock up, dapat na natin yang gawan ng paraan at linisin. So ganito yung itsura niya guys, no, pag inaangat natin sa pagkaka-center stand niya. Hindi na talaga siya bumabalik in full 100%. Kailangan pang kamayin or sipain ng paa para bumalik siya ulit sa pagkakaangat niya. So tara, samahan nyo ako, linisin natin. For this assembly, meron siyang cutter pin sa washer na dapat munang tanggalin. Then, mag-ready na kayo ng any penetrating oil. In my case, WD-40 ang gagamitin ko. So tara, let's start! So guys, reminders lang sa pagpukpok ng shop, make sure lang na dahan-dahan at alalay lang. Be advised na yung bracket is naka-built in sa mismong makina ng ating motor. So for this part, gamit tayo ng round bar o anything na pwede nating magamit para i-push natin palabas sa unang slot ng bracket niya yung ating center stand shaft. So, tuloy lang natin yung pagpukpok sa kanya ng dahan-dahan at alalay hanggang sa makalabas yung shaft dun sa unang butas ng bracket. So, once na makalabas na yung shaft niya dun sa unang slot ng bracket, pwede na natin tong hugutin gamit ang ating kamay, or kung talagang sobrang sikip naman at tigas, pwede nyo naman gamitan ng vice grip. Yun, so guys, nahugot na natin yung ating shaft. So ito yung mga nag-build up sa kanyang kalawang at dahilan kung bakit nag-i-stack up yung ating center stand. Lilinisin natin yan.
gagamitan ko siya ngayon ng 1,000 grit na liha para mas malinis pa natin mabuti yung mga nakadikit pang kalawang sa ating shaft. So after nating masabon, malinis yung mga dumi niya, babanlawan na lang natin itong ating center stand at yung shaft at hihintayin na lang matuyo. So guys, after niyang matuyo, i-apply na natin itong grasa sa kanyang shaft at dun sa loob ng center stand before natin to ikabit ulit at i-assemble sa ating motor. So yun guys, after natin malagyan ng grasa, ang last step na natin is ibalik na siya ulit sa ating motor. Ganun lang ulit ang diskarte, kung paano natin binaklas, ganun din natin ulit siya ibabalik.
So yun guys, no, ganun lang po kadali at medyo konting hirap din maglinis at mag-maintain ng ating center stand. So sana may natutunan kayong kahit paano sa video to. So kung na-enjoy nyo naman, please like, share, and subscribe po sa ating channel. Huwag nyo rin kalimutang i-hit yung notification bell sa mga upcoming video pa natin. Thank you for watching guys!